What's up, yo? Hey, yo! Okay na, yo! Okay, it's Bordugoy here! Welcome sa ating vlog, mga kabordugoy. Pag digdigos pa lang. So, rain tayo ng malpasag digos, mga bordugoy. So, ayan. Ajag birthday, mga kabordugoy kay kwa. Awang pay ti kuha na ubing pay aja ubing pay. So awang pay ngipon na yung birthday. So tata maman nyo no kasano ti birthday party toy probinsya me. Toy probinsya. So ayan, tanda maka-interview tayo. Ajay ag birthday nga ubing mga kabordugoy. So patay kitain no ay tay damagan no nya ti makuna namat ti birthday na. Alright. Hi. Ajay pagdigdigos ko man. So, ayan mga kabordugoy. Kitain tayo ati kwa na. Kasla pang ubing mata kwa. Kasla matibang nga pang 70 years old. Ayan o. Wow. Kasla pang ubing. Sugarot! Tapos narigan ti signal. At itihanda na di birthday girl tayo. Mga kabordugoy. As! Yan. Alis kayo dyan kayo mag-picture ako. Alis kayo dyan. Adelina. Ni dapat cake na na yan. At mayatin. Excuse me. Baka kasama nila kita. May baboy! Ibigyan ko sila. Baboy ba? Ganyan ba kalaki ang baboy? Yan ano ak? Oh, kini. Tabali mo pag bla-blagam din tipat pato man. Hindi ako ma. Make sure to like and subscribe. Sige lang. Okay. Hindi na mapamukha. Nabayag na ulo sa ato yung kay. Tatalero ha. Oh? Ang galing. Natan, bordugoy. Picture na. Ano kalabaga daw mamay. Tara! Nagsukatay. Nagsukatan. Ulo nilingit ako. Manit lang. Especially thank you for the 70 years that you have given my mom as we celebrate her birthday today. We are asking you, Lord, please bless her with health, longer life, so that we can be with her for more years to come. Bless also Papa. Bless them both with good health. Bless this family, Lord, that we continue to be loving with each other and helping each other. We ask you for good health. We ask you for protection, especially against the dreaded coronavirus disease. And Lord, we are thankful for all the blessings that you have given us. And now, as we celebrate, bless the food that you're going to partake. May this give us sustenance as we continue to serve you. All this we ask through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Yung palang iba! Bakit di man nag-aakon si Adele? Bago daw i-post! Claire, bigyan mo siya. Ay, na may play. Ay, yung mag-blow ka ng candle simula. Asa na yung lighter ni Dudong?
Awan lighter ko ni Mano. Mga bata, kuha na ng plate. Nak, awan di pagtagtagtagay. Hala! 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 Nay! Hala! Yata! Na! Tag-21. Mas pasang maamang. Paano ito sa slow motion? How? Alam na yun nil. Wow! Kang makikudwa kami kamdama ah. May naman dyan na pera. May naman dyan na pera. Hanggang Tupperware yata. Mamulugat ng kamata. Wala na! Wala na na! Gulod naman! Yan! Wala na, last na yun to. Last na. Wala na. Ay, asa na yung bouquet niya? Hindi niyo pinahawak. Na, Di ba kanina ano ng From. nandoon sa bala. Makunin kayo. Wow. Hingi ka sa apo mo. Sige na. Hingi ka sa apo mo. Wala siyang pira. Sa atin kinay Muriel? Hello. Yun na natin, te? What? Alam, tandi ba kinuyan? Nakita ito, ebidensya na nakita. Hello. Bakit? Tubig. Magkuha ka ng tubig. Mas ka dyan, ma. Andito na yung birthday girl. Mga Burdugoys. Oh, ubing pa yata. Pahingipon na. Oh, yan. Yan, mati makunam din birthday mla. Ano na po natin? Thank you. Tapos, naragsak mat. May biham karon. Jangan, wish tilong life kay baka tagtanakan kanya. Ikaw. Ingon ako nga kwan, magpa vlog team pa ko kaya para. Ang ganda mas kan? Yata, boss. Magsupsupo kan sa amat tayo. Aha. Nangisipti ka na, boss. Mangit naman. Lukatam. Lukatam. Tatay. Tiriri maun. Yan na. Ay, huwag mo lang tinartaraan magayam. Kunam litsaw. Ikaw na naungaw. Hindi na makukulit kami. Makadaw ko na saan-saan. Good! Greg! Sat-sat tagpaminsan! Sama ko tataw. Chon! No, handa ka masurot-surot tama eh. Garot. Libo mo kahit. Nga, kikden. May utang sa timen sa tiga, kautang. Sunod naman ta, pangkamadayan. Layawom yung malayaw mo ta. No, pangajay hanggang wala nga na umor. No, mayat. Good. Ya, kayak kaso na nga birthday partner. Tawag si Mapuyot Jai. Naluna, pinakabilan na yung kandila. No. Musta nga, iti ko ah. Pirada tayo. Ginom ka mula tanduay. Oh, isat mo. Ah, nyamining nata. Sige, baga mga round.
Sige. Daam anak na imat dahil ko'y uray awan yelo ramana mahaan unay makabartag. Nako! Nagmayamamat. Minong kahit tanang di mo mining ata. Tandaam anak na imat dahil ko'y uray awan yelo ramana mahaan unay makabartag. Okay. Tira. Dapat pangkuga kayo minong jay pwede. Istorya man natin ko lao. Jadi use the sentence go and went. Yeah, istorya ma. Yours went in. Maria go went to the market. Oh, bakit mo ba lagyan pa ng go nga may went na gani? Maria go, pinito man niya yung go. Maria go, ka-intik pa, di go, tipilya doon na. Nagpaiso mo lang nga. May went na gani. May went na gani, lagyan mo pa ng go. Yung go man, pinito man niya yung go. I was in Kalibo. What happened to Kalibo when I was not there? Oh. Naman mo tayo. Nyati ko na nga eh. Sir na, naging kalbo kaya umadjainan. What happened to Kalibo when I was not there? Oh. Hindi naging kalbo. Kaya nagpagupit. Wala nga. Kaya nagpagupit. Doon sa baryo. Magkano pagupit, Charles? Sa baryo. Magkano pagupit mo? Awan nga talaga. 50. Pag inayos? Ko alam. Magkano? So ayan mga kaprutugoy, hanggang dito na lang yung vlog natin. So hanggang na lahat to yan. Salamat nagbuya kayo lahat iti video me. So nakita yon no kasano ti birthday party iti probinsya me, iti probinsya. So kumano maminsan ke agbuya kayo lahat ti ay upload ko nga video. So salamat sa suporta, salamat at nanood kayo. At huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong yan para sa akin kasi para lumago yung ating YouTube channel, di ba? Tsaka magkasweldo rin tayo kahit papano kasi hindi naman ganoon kaganda yung buhay natin. So umaasa pa rin ako sa sweldo sa YouTube channel. So ayan, maraming salamat. Uulitin ko, maraming salamat sa suporta na ibinigay nyo sa YouTube channel na ito. So, ayan, God bless and bye-bye.